Oo ba? Patay na patay sa ato yung babae ni Daddy ba ako ah. O sige, diyan ka muna. Magbibihis muna ako. Sige lang, asidik kayo karong ti probleman. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hello! Good morning! Good morning din. Nakabihis na ba si Baak? Naliligo pa siya. Hintayin mo na lang saglit. Sige. O sige, doon ka muna saglit. Kasi mainit dyan. Sige. Sige lang, asidik kayo karong ti probleman. Kanina ka ba gunyang? Uy, gunyang, kinakausap kita. Eto, kadatating ko lang Baak. Ganun ba gunyang? O sige, magbibihis muna ako para makapagsimba tayo. Oo Baak. Patay na patay sa ato yung babae ni Daddy ba ako ah. O sige, diyan ka muna. Magbibihis muna ako. Dapat, mamon naman lang ni Bertuatoy. Wala pa yun, nagakunat na taon. Delikado sa. Madi mamapanay. Hoy, Damsay! Timan! Kapag nga nagtaraya dyan.
Ini butirog aja ya. Bagpay man ta na lagit na nagbakasyon dito. Manong Andres? Butirog? Ay, isti butsaw. Manong Andres? Butirog! Aray ko, kitnanan. Kasi lang wala pisyo na itong mong parking ako. Hala. Sorry, Manong Andres! Ay. Ew. Ayos ka lang, Manong Andres. Okay lang mo, Batyaw. Medyo nagligkas sila gito tultulang kaw. Tuga ka pa lang, Manong Andres. Sige, Karol. Ay. Ay. Tagal naman ni Baa. Parang babae naman magbihis yun. Anong oras na oh? Ay, po. Niraos pa rin timisel daw ay. Palanit aja, oh. Mayat sa nabaga ni Palanit, oh. Pagatoy. Tropa naman lang ni Baksa kan Andres. Ay na. Tiyak nasuya jikin langgaw. Nung binakitak tarupan, nasuya ak. Palanit. Oh, ampay. At dapat mamuam.